Ay, mga palangga. Ari kami subong sa beach. Sa swimming pool, oh. Ligo-ligo din pag may time. Ligo kami ng mga kids. Doon sa labas, oh, doon sa kabila na doon, may mga bangka doon, tsaka doon, doon yung beach talaga, dinaanan namin kanina. Tapos ito talaga para sa mga bata. Kaya join muna kami mga palangga. Okay. Bigyan kami tubig, ano? Yes, but as I try to go in that thing, it's really deep. Yeah. Is it really deep? Yeah. Okay, I'm not going to go in. Night time! Maria! Init. Sarap ng tubig. Sigam-gam. Ligo kami ng mga kids, oh. Ngayon nakagala-gala ulit. Ligo-ligo kami. Doon para sa mga... Ito talaga para sa mga bata. Doon sa kabila, may swimming pool din. Pang matanda na yun. Ako baby, hindi pa ako kayo yung lumanoy. Gusto niya ba? Magtubo na kami dito sa mga mga Arabo. Ito sila yun. Parang ngayon lang nakaligo sa tubig. Ay, so, oh. Nung pumunta kami sa may saan ba yung beach din yun? Swimming pool din pala yun. Pinuntahan namin. Ay, sus, buong araw naligo hanggang gabi. Ito rin. Pisting niya, oh. Cellphone! Sarap ng tubig, guys. Aligam-gam. Sige, guys. Ligo na kami, ha. Bye-bye. See you later.